Good morning mga kaibon ni Omar 26 Nakuha na natin yung panalo natin sa ending 10 pesos lang pero 35 pieces to Kayo ng hapon lang dumating Mamaya bubuksan natin to Ang tanong Bakit ba kailangan lagyan ng lead ban ang ibon natin? Ano ba ang dahilan? Mamaya ay lang haalamin natin kung bakit ba kailangan lagyan ng lead band ang ibon natin ng ganito balik po tayo pagkatapos ng ating intro tara guys clap guys buksan natin tong leg banana na na natin unplastic na natin hindi naman pwedeng unbox hindi naman unbox ito eh Aba. ba o, mga ayaw ba magapit ah. mas matibay pa yata ng ipin ko punitin na nga lang natin to yan yan ito na yung leg banana na natin gold and black ang mm, pinagawa ko open natin para makita natin guys ang hirap dukutin ah dukutin na natin yan yan guys black and gold ang ano nito dobo ah mali pala dumbbell type kasi yung pangalan ko Omar 26 tapos may may logo pa yan na ibon yan laser printed yung pag sa mga sulat sa legban natin Okay na siya. 5mm pala to guys. Yung sukat na ibinigay ko. 'Di ba? Ang ganda. Ano, Omar 26. Tapos may logo pa. Bali dalawang klase ng logo pinagawa ko eh. Magkaiba yung ano, sa team iba yung logo, sa gold iba rin yung logonya. Pwede yung ganun. Tapos dalawang kulay. Ayan ang logo guys. Oh. Magkaiba yan. Galing. Guys, kung gusto niyo magpagawa, i-message nyo lang si Sir Jansin Santos. Ang pangalan ng lead ba nila? Big Top Band. Tapos dumating na rin doon sa Lazada ko. 4.8 mm din to guys ikakabit din natin to sa ibon ko kapit tayo guys magandang gabi po sa inyong lahat pala Kaninang umaga dumating yung light ban natin kanina sinabi ko bakit ba kailangan lagay ng light ban ng ibon natin ang unang dahilan pag nakawala ang ibon natin may ibabalik sa atin Di ba diba guys at yung pangalawa dahilan pag nag DNA test yung mga ibon natin kasi hahanapin yan ilalag nila dun sa sa card sa DNA test na sa iyo yung ibon at pangalan mo at leg band number guys magkakabit tayo ngayon ng leg band ng ibon natin pero ang gagamitin ko muna yung order ko muna sa Lazada ilalagay ko to sa mga white ball ino ko ito ang gagamitin natin no? Oh, para dumulas petroleum jelly kita ba yan guys tapos gagamit tayo ng cotton buds tapos pahid lang natin yung cotton buds sa petroleum jelly tapos yung sing-sing, talagyan -sing, natin ng petroleum jelly sa loob para dumulas siya pag nilagay na natin. Ayan. Kunin pa natin yung isa. Lagyan din natin. Ayan guys. Lalagyan na natin sa loob ng petroleum jelly sa loob. Dati may kalapati ako. Ganito rin ginagawa ko eh. Nilalagyan ko lang din ng petroleum jelly yung sing sing nila para mabilis din makabit baka may magtanong kung bakit 5mm gamit ko kasi yung mga ibang ko masaselan kaya 2 months na lang ako naglalagay sayang kasi kung mamatay lang katay nila pero yung ibang ginagamit 4.5 guys magkabit na tayo ng red band guys, yung paan nila din natin ng petroleum jelly para dumulas din yan guys malikot yung ibon oh, mahihirapan ako nito basta kunin natin yung tatlong malalaki tapos yung maliit sa huli natin ipapasok hirap madulas kunin <laughs> natin yung koko dahan-dahanin natin yung paghawak kasi baka mabali yung paa nila hindi katulad ng kalapati ba ma malaki yung paa eh yan guys ha. Ah. mahaba yung koko ng ibon natin Pumasok ka na. Hirap pala magpasok ng singsing -sing sa ibon natin. First time ko kasi magkabit nito eh. Sa alaga natin ibon. Kung sa kalapati lang to, saglit lang. May pigtasibon natin, guys. Ayan, napasok na natin. Tapos, dahan natin itulak paloob. Tapos, yung huling pa, yun, oh. Nakabit na natin. Tapos, yung pa, punasan natin ng tissue. Para, hindi nila makain yung jelly yung naiwan. Ayan guys, so. <clears throat> Excuse me. <clears throat> Kunin natin yung isa. Bali, apat ito na lagyan natin eh. yung dalawang magkapatid dalagyan ko ng black ring para alam ko kung sino yung magkakapatid tapos yung sa kabilang white ball ko naman yung mga anak nila green naman ito mo ang madaling lagyan ng ano hindi gano'ng mapiglas ayan kunin natin yung tatlong paa ayan tatlong daliri pala hindi pala pa tatlong daliri guys tapos unayin natin yung kuko haba naman kasi ng kuko nito tapos dandaanin natin yung pasok yan na napasok na natin guys tapos tatakin natin dandahan yan o oh. dandahan lang masyadong matipis yung buto ng ibon natin ligado yan ayun no. oh tapos yan na pasok na punasan ulit natin ng tissue ang ibon natin guys ganun lang paglagay kaya lang masyadong mahirap kasi nga malit yung sing sing tapos delikado pa yung paan ng ibon natin. Tapos mapiglas pa. Pag 2 months, hindi siya hirap lagyan. Kaya lang pag malikot ayun lang. Ito na yun guys. Nalagyan natin ng singsing. -sing. Guys, kung gusto niyo magpagawa ng light ban kay sergen sin Santos lagi ko sa screen yung info nila Yan guys nakabitan na natin ng mga red band yung imo natin Guys may ipapaalala po ako sa inyo Pag 5mm ang gamit masyado siyang maluwag para sa ibon natin. Ang kalaban yan yung sasabit siya sa mga wire doon sa mga alambre ng cage natin. Doon siya maaari mapilayan. Ayan ang kalaban ng masyadong maluwag ng lead band. Yun ang disadvantage. Okay guys. Tapos yung galing sa lazada ko. Ito galing sa ending. <laughs> Ito ihanda ko yan sa sa opa ako pati sa pair palo ko kung mag-aaron tayo ng pair Guys, nagpapasalamat po ako sa mga nanood ng aking video ngayon. At sana tulungan nyo akong lumaki pa ang subscribe ko. Malapit na yon, Malay nyo mag-1K na. Bala ko na rin magparapol eh. Okay lang ba sa inyo white bull splitino ang ipaparapol ko para pag nag-1k ako sa pagpapasalamat ko sa mga pag subscribe sa akin, sa akin channel. Kung gusto niyo po ng white bull splitino, comment lang po kayo dun sa baba para sila yung ipaparapol ko pag nag-1k na tayo guys. Maraming salamat po ulit sa inyo guys at huwag pong kalimutan mag-like at mag-subscribe at mag-share para update kayo lagi sa aking video. Please click my bell. At kung may comment po kayo, comment lang po dun sa baba. Ito po ulit si Omar26. Nagpapasalamat po sa inyo ulit. God bless us all. Salamat guys.